Repeat after me. Repeat after me. Shout out to Mars Drum and VIP members. Good morning, Team Mars Drum! Kumusta kayong lahat? Sana okay kayong lahat dyan. So, anyway guys, this is Mars Drum. So vlog natin ngayon guys ay mag-update lang tayo. So, anyway, papasukin muna natin yung aso. Ayan, nandito si Brucey. Pinalabas ko muna siya. Say hi, everyone! Say hi! Yan, so mag-update lang ako sa inyo guys about dito sa bahay namin. So, by Tuesday, kukunin na lahat ng gamit namin. Kahapon, kinuha na yung fridge, washer, dryer, at saka limang closet. Binalik na namin sa military housing. Hiniram lang namin yung, pero yung sa master bedroom na closet, sa amin yun, binili namin yun. Pero yung sa, sa closet room talaga namin sa military. Hiniram lang namin. So, anyway, kaya kami hindi na bumili ng mga closet, guys, kasi palipat-lipat kami ng country, and of course, masisira yung closet. So, another expenses na naman, di ba? Money, money, money. So, kaya nanghiram lang kami sa military housing para hindi na mag-spend ng money, di ba? Practical lang, guys. Ganon. Use your brain. Charot. Open up, shut it down like a Macintosh. Open up, open here. Diyan na yung movers, guys. Ayan yung movers. Kinuha na yung closet namin. Ayan na. Busy. Kinuha na yung gamit namin guys sa movers. Ayan na sila. Ayan, movers. So anyway, ayan, so dito yung dalawa. Say hi! Say hi, Sheshe! Hi, Mom. I want an apple juice. You want apple juice? What about Chacha? I want mango. You want mango? Okay. So, ayan. Gusto ni Sheshe ng... So, ito na yung fridge namin, guys. Punong-puno, no? Ayan, oh my goodness. So, of course, Coffee Mate na favorite ko. We got chocolate milk and we just plain milk. And then, ito yung, Jabi Coffee, sponsored by Jabi Coffee. Ayan. And, of course, Moots is not sponsored, of course. We got, apple mango. Ayan, so, si Sheshe naman gusto niya is apple lang. Ayan, so, tag-isa sila ng drinks. This one, and then she want apple white grape. Yan. Yan ang gusto ni Sheshe. Si Chacha naman gusto niya apple mango. So, ayan, tag-isa sila ng drinks. Diba? Tag-isa sila. Kasi gusto kasi ni Sheshe yung apple, yung grape lang na Ito naman si Chacha, gusto niya mango. Ayan, so, dami pa namin soft drinks, guys. Oh, kita nyo, dami pang soft drinks. Ito yung, iniinom ko pag yung tiyan ko, Alboroto. Canada Dry. Ginger ale, ayan. So, anyway, dami naming drinks, no? Pero yung iba, pinamigay na namin, guys. Ito yung mga tira-tira na lang. Tira pa yan, ha? Ayan, so ito, ayan, chocolate na koleksyon ni Daddy. Ito, KitKat. Ay, nahulog na si KitKat. Diyos ko, si KitKat. Ayan, oh. Ayan, favorite na kainin ni Daddy to, KitKat. KitKat, tsaka, Hershey's chocolate. Yan. So, puno pa, guys, no? Pati dito sa freezer, puno pa. Oh, pak! Punong-puno. Gusto niyo Magnum chocolate, guys? Ayan, oh, Magnum chocolate. Ayan.
So, kukunin ko muna yung glass nila, Chacha. Yan, dito. Hugasan ko muna. Yan, so hugasan ko muna to, guys. So, kinuha na kahapon yung fridge namin. So, empty na dito. Wala na, hindi na kami makapag-washing, hindi na kami makapaglaba kasi wala na kami washer and dryer. Pero maglalaba kami doon sa military base, doon sa loob ng base. Meron namang doon, hulug-hulugan na anong tawag nito? Hulug-hulugan na washer and dryer. Maghulog ka lang ng 50 cents lang yata, 25 cents. Parang 25 cents yung ihulog. Tapos, na yon 3 minutes na yun na, washing. Ang ganyan. Tapos, kung gusto mo washing uli, hulugan mo uli ng pera, ganon. Coins. I want mango. Yeah, I know. Nabasa na tuloy ako, guys. Oh. Yeah, nabasa na. Okay. Hold on, baby. Mommy's washing this one, okay? Well, it's your muffin. Kinakain kasi ni Chacha is muffin. Tapos, si Shay Shay, kinakain niya is cereal na, Coco Crunch. Favorite na yan, Coco Crunch. Hindi pala, Cookie Crisp pala. Buang, bakit ko sinabi Coco Crunch? Cookies pala, Cookie Crisp. So, anyway. Yan, ganito ginagawa ko araw-araw, guys. Kaya papakain sa kanila. Tapos, ito-turn on ko yung car. Kasi atid ko siya sa school. Gano'n. buhay na, 'di ba? Buhay ng ina. Napaka-busy. Yes, yes. You want mango, right? Yeah, I want mango. Okay, Ate wants apple. You want apple? Yeah, she wants apple. Okay, here you go. Thank you, Mom. Yeah, so, yan, kinakain ni Chacha. Chocolate muffin, guys. Yan, chocolate muffin. Tapos, si Shay, ito yung kinakain niya. This one, Shay, is Cookie Crisp, right? Yes? Alright, yun, kinakain niya, Cookie Crisp. Yun, so, of course, araw-araw may iPad yan silang dalawa. Spoiled masyado. Ayan, so, balik natin tong balik natin kasi anong tawag nito, para cold pa rin. Daming soft drinks, no? Ayan, so dami pinamigay na yung iba, guys. Grabe, dami, puno pa rin. Yan, dito yung laman sa kabilang fridge doon. So silipin natin yung doon, laundry natin. Hindi pa ako naglilinis, ha. Hindi pa ako naglinis. Isahin ko na ang paglilinis kasi pagod ng katawan ko. Ayan na! O natin. Wala na yung washer and dryer. So, alam nyo, guys, naalala nyo yung na-vlog ko pagdating namin galing Germany, nahulog yung namin, dishwashing, nahulog yung laundry detergent namin sa floor. So, hindi ko to malinis-linis kasi nandito yung washer and dryer. Hindi ko mausog kasi mabigat yung washer and dryer. Kaya kinuha yung washer and dryer kahapon, ayan, merong natirang ganyan, na siya. So, ayan, daming dito, yan, mga konting, alam mo yung mga cobwebs. Yan, ganyan. So, lilinisin. Isahin ko na lang yung paglilinis, guys, pag kinuha na lahat ng gamit. May natira pa kaming cooking oil. Ayan, so hindi ko na siya magagamit. Pero bitbitin namin papuntang Germany. Ayan, dami namin stock pa, Grabe. Stock. Kalulang stock. Ayan, so ito.
Ayun, mag-spray tayo nito. Ayan, so dami pang stock oh. Grabe, so ano kaya yun nandyan? Hindi ko alam. Pang toaster yata yan. Ayan. So, tatapon na to. So, tatapon na to guys. Kasi nahulog na, nadumihan. So, dito yung fridge guys. Naalala nyo? Dito yung fridge. Wala na yung fridge dyan. So, ayan. Ito na lang natira. Wala na. Binigay na namin yung laundry detergent sa iba. Tapos yung pangpabango, wala. Binigay na namin. Ito na lang natira. Halos binigay namin lahat. Yan. So, tawag nito. Yan. So, silip tayo sa labas. Ay, hi, Balbo. Ayan. Ito yung coach ni Daddy. Nagpalit kami. Kasi, yan doon sa labas. Ang lamig. So, ito yung dinadrive ko ngayon. Coach ni Daddy. Coach ni Charles. Silipin natin sa taas. Ayan, silipin sa taas, guys. Ayan, silip tayo sa taas. Kasi wala na yung closet doon. Kinuha na. Yung 5 closet. Ayan, so dito tayo sa guest room. Naalala nyo, guys, may isang closet dito. Pagpasok. So, wala na. Ayan, empty na yan. Dito na. Naalala nyo, dito. Wala na. So, ayan. Empty na. Say hi! Yung car ni Daddy. Ayan. So, mamimiss ko tong lugar na to, guys. Ayan. So, yung laman ng, closet, nilapag ko dito, guys. Ayan. Ayan, nilapag ko dito sa bed. Tsaka, tinanggalan ko na rin ng, beddings yung bed. Ang natira na lang is protective cover ng bed para hindi madumihan ang bed. Ayan. So, ayan guys. So, yan. Favorite ko to microfiber na medyo pricey itong na to. Blanket guys. Pero, nagkukulik ako different color. Pansin nyo, ito pink, ito light blue, tsaka ito navy blue. Ayan. Ay, gray pala. Gray yata to. Oo, gray pala. Ay, hindi. Dark blue pala, guys. Akala ko Tapos, nila, sheshe, pag winter na winter, malamig. Ito yung, nila, beddings. O, diba? So, ayan, dami namin gamit, no? So, sabi ni Charles, abot daw ng 2 days, kukunin yung mga gamit namin sa Tuesday. Mag-start daw sila ng Monday, matatapos ng Wednesday. So, 2 days, 3 days, ganon. So, doon tayo sa kabilang kwarto. So, ito na yung inimpake ko. Yung damit doon sa, kabilang kwarto. Ayan, so, nandito na. Ready na yan. Tarang! So, wala na. So, dito yun, guys. Naalala nyo yung, katabi nito, na to is dresser. 2 dresser. Tsaka dito. So, 3 yon. Tapos, dito din isa. So, 4. So, kasi 5 yung dresser. Isa doon sa guest room. So, wala na. Diba? Wala na. Empty na, guys. Yan na. Tapos, ang kukunin na lang itong mga naiwang gamit. Ayan. And dito na yung ibang gamit. Ayan. So, lilipat namin to sa box, guys. Ayan. So, pati yung mga, ayun, dito yung, punong-puno na rin yung kwarto nila, Shay. Ayan. So, ayan. Itong pink kay Shay to, damit niya. Tapos kay Charlize, ang dami nilang damit, guys. Diyos ko, hindi na nasuot yung iba, bagong-bago pa. Yan, may damit pa dyan. Ay, ewan. Ito pa, damit, guys. Yan, dito sa kabilang closet. Oh, daming damit, no? Hindi na nasuot yung iba. Diyos ko, idudunit na nga namin yung iba. Ayan, so. Ayan, kapagod. So, doon sa taas, guys, mag-ano ako mamaya. I-vlog din natin yan. Yan, sarado natin to kasi maglalaro si Bruce sa Whew. Grabe, napagod ako. So, yes. Tumatawag si Chacha. Yan. Yeah. Bye.
Yeah, it's dangerous. I know. You might hurt yourself and fall on the edge. No, mommy's okay. Buti pa yung mga anak ko, guys, so nag-alala. Mommy, why are you sitting at the edge? You will gonna fall. Concerned din yung anak ko. Yan, bababa ako kasi pinaalis ako ng anak ko doon. Diba? Love na love ako ng mga anak ko, guys. Ayan. Tarang! So, gagawa ko ng breakfast, guys. Anong oras na ba? Check natin kasi hihatid ko siya sa school. Anong oras na ba? 8:05 na pala. Diyos ko. Hello. Saan yung watch ko? Kunin ko yung watch ko. Hello. So, mamaya, hatid ko muna si Sheshi sa school, guys. And, pagbalik ko, magluluto ako ng breakfast. I'll see you in a bit! So, ayan na, guys. Turn on muna natin yung car ni Daddy. Kasi malamig. Yan. Ito, turn on ang car ni Daddy. Kasi malamig. Yeah. Voor Fresco, ambassadeur voor de vrijheid. Kreeg. Just wait, mommy, okay? Dit is nieuw werk van Forrest en de machine. Whew, lamig. Gonna raise this one to 24. En dan nog de band van Teun, Kas, Rocco. Natuurlijk van de staat. I know. Me too. I'm cold. Ooh. Tara, drive na ako, guys. See you in a bit. We just got back home, guys, from sending Shay. Ayan. So, yan na. Mama, what's that? Ha? Nakalimutan ko pala dalhin yung phone ko. Kaloka. What is that? Snacks too early. Mommy's gonna make breakfast. I eat breakfast already. Yeah. Breakfast. Ayan. Luto tayo ng breakfast, guys. Tawag nito. Dahil sa lamig sa labas, nagka-crack yung ano ko. Gilid ng daliri. Gilid ng kuko. Anong tawag nito? Yung cuticle. Grabe. Kahit mag-lotion ako na mag-lotion, malamig kasi sa labas, kaya nagda-dry yung skin ko. Mommy, I want to eat chocolate bread. Okay. Mama, I want chocolate bread with down with chocolate bread. Okay. You get some. Wait, Now go sit down and wait, mommy. I want my iPad. iPad there in the chair. Gusto niya chocolate bread, guys. Ayan, so may gagawa tayo ng bread. So, ganito ako maggawa ng bread, guys. So, gawa tayo ng bread. Maghugas muna ako ng kamay. So, kuha tayo ng bread. Lalagyan ng Nutella. Ito ang ating Nutella. So, ito yung, nag-breakfast na siya kanina, pero gusto pa yan mag-snacks, ganon. Spoiled lang masyado, no? So, ayan. Lagyan natin Nutella yung bread. Ayan. Lapit na maubos yung Nutella. So, ako naman, magluluto ako ng tocino, tsaka sunny side up na bread. Yan. So, ganito ako guys. Ganito kami kakain. Yung lang, yung soft part ng bread, yun lang kinakain namin. Pero, itong nasa gilid, tinatanggal ko, guys. Ganyan. Ganyan kami kumakain ng bread. Aksaya sa bread, no? Kasi anak ko rin, nahawa na sa akin. Hindi din kumakain ng bread na may matigas na part. Ayan, nahawa na sa akin, guys.
So, ito na lang natira. Yan, soft part. Tapos, hatiin ko to. Hatiin. Yan. So, ganito na siya maiiwan. Maliliit na lang. Ayan. Kakaiba. Kakaiba kumain ng bread, no? Dinatanggalan ng So, ganyan ang stock ni Charlize. So, bigyan natin kay Charlize to. Cha-cha, here's your snack. Come on the table. Here's your table. Oh my God, lots of toys. Where's your iPad? Come on, over here. Eat your bread. Go grab your iPad over there. Mom, did you have signal? Look. Yeah, come on, we got signal now. So, oh my God, tingnan, lots of toys. I guess Mom's going to clean up over there. I guess Mommy's tired. You have to clean up and Ate clean up. Help Mommy because Mommy's tired, right? Yeah, okay. Eat na. So, you grab your water. Ay. Tingnan niyo yung breakfast nila kanina, guys. Oh, muffin. Saka kay Shay. Ganito ang buhay ko araw-araw. Oh, drink your water. Tingnan niyo yung water niya. Ang cute, oh. Water bottle. What you playing? Uh-oh. What's that? Punk? It's Tam? It's Tom. Hi, Tam. Are you talking to me? Bleh. Bleh, Tam. Say hello, T. Mars Drum. Shout out to Mars Drum. Shout out to Mars Drum. Huy, Tam. Repeat after me. Repeat after me. Shout out to Mars Drum and VIP members. Ginagaya kayo ni Tam, guys. Kaloka na. Ginagaya-gaya. So, magluluto tayo ng egg. Sunny side up egg. Meron akong tira dito na ubusin natin. So, yan, kabilang fridge to, guys. Yan. Sa kabilang fridge. Dito tayo sa kitchen fridge. So, meron akong tira ditong Ay, hala, kailangan ko pala lutuin to. Hala, kailangan ko lutuin to. Ayan. Tusino. Ayan, so lutuin natin yan. Dami naming pagkain na tira. Tsaka meron pa dyan, pagkain, guys. Kainin natin yan. Kuha lang ako ng isang itlog. Yan. Yan. Madumi na yung fridge namin. So, luto tayo, guys. Sunny side up tayo. Ang dumi na ng kitchen. Anuhin ko na naman to. Kagabi, hindi na ako nakapaglinis. Alam niyo kung bakit. Pagod na yung katawan ko, guys, sa kakalinis ng bahay na to. Diyos ko, ako lang mag-isa. Tapos, ang laki ng bahay na to, guys. Sakit sa katawan. Diyos ko, dahil. Ayan, so, mag-sunny side up tayo, guys. Oh. Woo! Oh, tusino. Gugupitin natin to, guys. Ayan. So, ganyan ako magluto. Ginugupit-gupit ko lang siya. Laki kasi, oh. Laki ng pagkagawa ng tusino. Kaya, ginugupit-gupit ko lang siya. Sunog konti. Diyos ko, day. Ayoko pa naman sunog na itlog. Kaloka. Tanggalin na natin to. Nasunog pa ang itlog na to. Hindi pa. Medyo hilaw-hilaw pa. Nangyari sa itlog. Okay na to. Lutuin na natin yung tusino.
Sarap na ng tocino, guys. Pack na pack ng tocino. Ito yung sabi ko sa inyo sabaw kahapon na salmon. Ayan yung salmon. So, yan ang inuulam ni Chacha kahapon. Tsaka mamaya din ulamin niya yan. Ayan, guys. So, magkakape tayo. Ito yung favorite ko. Cappuccino caramel. Yan, ganito yan siya, guys. Tapos, ilalagay mo siya dyan. Tapos, takloban. Tapos, i-on na natin. Yan, tapos, ano ko itong 2 cup. Ayan, 2 cup. Ayan, dumi-dumi na ng ano. So, mamaya, pag init na yan, mag-ano na yan siya, magbubuel. Wing, ganang-ganan. Nag-dispense na siya. Oh, ganyan siya mag-dispense. Masok-usok pa. Bless you. Bless you again. Sneeze na sneeze si Chacha. Oh, ganyan siya, 'di ba guys? Social ang kape na to. Pack na pack. May kape na tayo. Binubro talaga no. Binubro ang kape natin. Pack. Tikman natin. Tikman natin ang kape, guys. Ang sarap! Caramel flavor. Pack! Actually, luto na siya. Tatanggalin na natin. Tatanggalin na natin tong ano natin, guys. Luto na siya. Yan, lipat natin dyan. Ay! Ay, nasunog yung iba. Yan. So, may natira akong dilis kahapon, initin ko lang siya. Yan, hindi na ako magluluto. Yan, kunti lang. Ayan, sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 piraso. Ay, wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pieces. Initin ko lang siya konti. Tapos, ilagay ko sa plato. Ganyan. Hindi ko kasi siya tinatapon, guys. Sayang, no? Basta pag tuyo, hindi ko tinatapon. Pero pag steak, hindi ko na kinakain, guys. Kakaiba rin, no? Tatanggalin lang natin yan. Lagay lang dyan. Tapos, i-ano natin to sa tuyo. Yan. Yan. Diba? Pak! Yan, Ganyan ako. Huwag magtapon ng pagkain, guys. Gawa tayo ng sausawan, guys. Hiwa tayo ng sibuyas. Sausawan natin. Kalahati lang. Yan, so. Ganyan ako. Ganito ako sa umaga. Naggagawa ako ng sausawan talaga. Pag nagluluto ako ng tocino. Yan, so. Hiwain natin maliit. Tapos, ilagay natin dito sa ano. Diba? Ganyan lang. Tapos, lagyan na ng suka. Pak na pak na. Sarap na. Sarap. Dito, dato puti. Suka! Hindi to sponsored Yan. So, sarap ng suka. Diba? Pak na pak, guys. Brucey naman. Tahol ng tahol si Brucey. Yan, ito na yung breakfast natin, guys. Kunin ko lang yung rice at saka coffee. Dito na yung kape natin. Kukuha ko ng coffee mate. Bruce, stop it! Ito yung, lagyan natin ng coffee mate yung ano natin, guys. Coffee, para masarap. Ayan na, kakain na tayo, guys. Ay, sarap-sarap. Pakita ko sa inyo, guys, yung ulam ko, ha. Yan, tocino.
Tapos ito, sausawan ko, oh. Tapos ito na. Tapos rice. Pak na to, guys. Sarap-sarap ng ulam. Ayun. Naku, lalaki na naman tiyan ko nito. Tocino. Sarap. Ayan, tikman natin yung coffee. Sarap na. I-mix muna natin. So, ganito. Dilis, tsaka suka. Oh my goodness! It's so good. Ako yan. Tocino, suka. Oh my God! Heaven in my mouth. Sarap! Kaya, ano guys, hindi ako pumapayat kasi sarap lumapang. Sarap. Of course, kumakain din ako ng sibuyas. Sabi nila guys, sibuyas daw papautog daw. Totoo ba yun? Pautog daw yun. Sarap. Sarap. Kain mo na ako guys ha. Mamaya. Kain mo na ako. Tapusin ko to. So anyway, magbababay na ako. Shout out Team Mars Jam Admin Moderator at sa lahat ng nag-renew ng VIP membership nyo. Thank you so much. At malapit na darating ang package natin, Team Mars Drum, sa mga VIP members na nag 1 year na. Malapit yun na marireceive ang inyong gifts. Yay! Diba? Exciting. Nakaka-excite naman, guys. So, by April, by next month, darating na yung, sana maaga darating yung package nyo by early April. Ganon. So, anyway, excited na ba kayo? Team Mars Drum, makareceive ng iyong VIP membership. Sa mga naka 1 year lang to guys ha. Pag hindi pa kayo naka 1 year, hindi nyo marireceive. Sa naka 1 year lang to, gift nila to. So anyway, kakain muna ako guys. And shout out Team Mars Drum. And don't forget, eat healthy and stay happy. Huwag nyo ako gayahin. May tuyo at tocino. Hindi siya healthy guys. So anyway, God bless you all and mwah! Bye-bye!